Hi. Okay, what's your name? Kiki. Kitty? Kiki. Kiki. Kiki, two questions lang. Yung isa sa kanya. Sige, ano yung isa? Bicolano ka, Kiki? Iyo po. Alright, Bicol na Bicol. Kung Bicolana ka, alam mo to. Ano? Kiki, no? Kiki. Kiki, bakit ka maganda? Paano tamagayon ka? Yeah, galing! Galing! Paano tamagayon ka? Paano tamagayon? Isa pa. Putun mo si mama ko. Yeah. Right. Isa pa. Anong ibig sabihin ng lunad sa balon? Yun ang hindi ko alam. Ano ba ibig sabihin ng lunad sa balon? Hindi ko alam eh. Ride the waves. Ride the waves. Yeah, kasi Ayan. sa Parang Sorsogon. masyadong malalim na people na ata yun. Hindi ko Yeah. Alright, sige, thank you. Ay, Thank shout out you. ka na sa mga friends mo or kay baby. Shout out sa aking anak. Alright, and then sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon sinda. Thank you so much. Ano yan? Olayan by Decathlon. Lion by Teka. Nasira. Wait. Ano mga products? Surfboard. Surfboards? You can use the surfboards for free. Here lang naman. For Okay. free. For an hour. Surfboards, bodyboard. Ito? Surfboard. This one. There's This another is- one there. This is the surfboard. Yes. Olayan. Bago-bago pa, no? Yes. By Olayan. Yes. Anong This is company the- siya? Like American? Decathlon. French. French company? Yes. Bonjour, bonsoir. Bonjour, yeah. Yeah. Ça va para teto ko. Yes. Galing. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay. What's your name? Kisha. Hi Kisha. Kisha, may tanong ako. Madali lang to. 2 questions. First question is, Bicolana ka? Okay, we're in Bicol. Albay, okay. Kung Bicolana ka, alam mo to. Okay? Kisha, magayon ka. Hindi mo alam. Sige na. Aram mo dapat yan. Nasa jeans. Ayun man, magayon ng jeans din do. Okay, sige, shout out ka na sa mga friends mo. Alright, sige. Thank you. Sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Wala na ako, magayon ako. Alright, thank you. Excuse me. Pwede mag-vlog? 2 questions lang. Mabilis lang to. Okay, 2 questions. Okay, harap natin yung camera. Yan, dito tayo. Hi! Hi! Okay, what's your name? I'm Tian. Hi, Tin. Tin, 2 questions lang. Mabilis lang to. Bicolana ka? Oh yes. Alright, saan sa Bicol? Taga Salog, Sorsogon City. Oh, Sorsogon Yes. din. Alright. Tin, kung Bicolana ka, alam mo to. Okay? Tin, di ba? Tin? Yeah. Alright. Tin, magayon ka. Siyempre kay Bicolana ako. Yes, very good. Isa pang question. Yes po. Ano ibig sabihin ng lunad sa balod? I think in surfing yun. Surfing. Pag-surfing. Lunad is what? Yung alon. Hindi, lunad is Sorry. Yun Ride. yung question ko actually. Yeah. Okay. right. Tapos yung balod That's is why I'm here to figure out. alright. So lunad sa balod is you ride sa waves. Okay. So parang surfing nga. Yes, surfing. Thank you. Enjoy Shout out ka it. na sa mga Thank you. yes, sa mga friends mo. Shout out ka Hi din. everybody. Thank you sir. And sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Right. Thank you you. so much, Bye. Tin. Hi. Hi, What's your name? I'm Angel. Hi, Angel. Angel, 2 questions lang. First question is, Bicolana ka? Yes, Alright, saan sa Bicol? was. But I'm staying in Legazpi City. Oh, nice. Uwas. Di ba si Miss Universe from Uwas? Yes. Wow, okay. Sige. Next question is,
Kung talagang Bicolana ka, alam mo to. Oh. Okay. Nata tamagayon ka. Question? Yeah, that's the question. Nata tamagayon ka. Kasi Bicolana ako. Alright, perfect. Nice, nice. Shout out ka na sa mga friends mo. Hi to my friends sa Legazpi, sa Awas, and sa family ko. Hi. Alright, tapos sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Alright, thank you so much. you. Ano yung name mo ulit? Angel. Thank you, Angel. Alright. Hi. What's your name? My name is Mitch. Mitch. Nicole. Mitch and Nicole. Mitch and Nicole, alam nyo to, 2 questions lang. Okay? Bicolano kayo? Yes, yes. Alright, say sa Bicol. Nagdaga. Oh, Naga. Nice, nice. And isa pa. Alam nyo to, kung Bicolana kayo, okay? Natata mga magayon ka mo. Inborn? Pwede. Inborn. Alright. Sabihin nindo, shoutout muna sa mga friends. Dali. Hi, friends! Hi. Alright. Tapos sabihin nyo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Same! Thank you. Okay, hi, good morning. Good morning! Okay, 2 questions lang. First question is, Bicolana ka mo? Opo. Yes. Alright, where in Bicol? Legazpi. Alright, Legazpi City. Yes. Ako din. Yes. Okay, second question is, natatamagayon ka mo? Bicolana ni Mama. Alright. Very nice. Okay, isa pa kasi maganda eh. Ano ibig sabihin kang lunad sa balod? Alon yan. Yeah, kasi di ba dito sa Sorsogon is very known for the surfing. So, lunad sa balad feeling ko kasi sa alon, sa waves. Okay, what is lunad? Sakay, di ba? Sakay. Oo. And balod is? Yun na yung alon. Ayan. So, sakay sa alon. Opo. Alright. Very good. Shout out sa mga friends dali. Shoutout ko po, si Ems po. Joke lang. Tapos sabihin nindo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Hi, excuse me. Pwede magtanong? 2 questions lang about Bicol. Okay lang? Arumang Bicol. Hindi naman. Sige na, kami tatlo. Sali kayo. Sige na. Ano ba yan? Vlog mo ba yan? Yeah, vlog to. Vlog ba yan? Yeah, vlog to. YouTube. Ano bang itatanong mo ba yan? Okay, Bicolana kayo? Iyo po. Ako Alright. Sino feeling? Ako. Okay. Lagi kasi nasa Bicol region eh. Pure Pure Bicolana? Pure Bicolana. Okay, kung Bicolana kayo, alam nyo to. Okay. Ready na? Ready? Nata lunad sa balod. Ano ibig sabihin kang lunad sa balod? Lunad sa balad. Ano ba, Ali, ang ibig sabihin niya, itong maglunad ka sa alon. So, Yun. yun yung sa sa surfing kasi yun eh, maglunad ka. Lunad means like riding the Nice. wave. So, lunad sa balad. Very nice. Saro pa. Teacher. Saro pa. Nata magayon ka mo. Siyempre, Bicolana. Magayon talaga. Pwede. Mga Uragon. Yes, Uragon. Basta Alright. Bicolana, Uragon, magpadangat. Yeah. Kuray naman yan. Okay, ano mga names niyo pala? Ako po si Maha. Maha. Lauren. Peachy. Hi. Feeling Shout out. Bicolana lang. Yes. Shout out na sa mga friends niyo. Dali. Banggitin niyo ng mga names. Friends. Ayan, hi na lang sa mga gabas na mga friends ko dyan sa Naga and sa Daet Camarines Norte, syempre pa. Sa gabas na mga surfers kang Bagastas. Nice. And then sabihin niyo, Bicolana ako, magayon ako. Ano yun? Sorry. Bicolana ako, magayon ako. Okay, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Bicolana ako, magayon ako! Hi, excuse me. Pwede mag-about 2 questions lang? About Bicol. Nag-vlog ako about Bicol. Okay. Okay, what's your name? Jenny. And? Jeremy po. Jeremy. Okay, Bicolana ka mo? Yeah. Saan sa Bicol? Magallanes.
Saan ang Magallanes? Southern part. I mean southern ano na siya. Pinakadulo na. Ng Sorsogon? Sunod ng Bulan. Ah, okay. Magallanes, Bulan at Macdo. Okay. Alam nyo to pag Bicolana kayo. Okay. Sure. Nata sa mga magayon ka mo. Nasa lahi. Nasa lahi. Nasa lahi. Nasa lahi. So mga magayon ang lahi nindo. Yeah, pwede. Okay, ini pa. Nata, anong ibig sabihin kang lunad sa balod? Ano na sa bulod? Sa competition siguro siya na more on surfing. Since ang gubat is known pag malakas yung alon. Yeah. So yun, so it's a competition. Sumasakay sa alon. Bulad sa Yun, bulad. sakay sa alon. Sumasakay sa alon. Balod is Sorsoganon, di ba? Oo, balod is a wave. Kasi sa Legazpi, ano eh, ukol, alon. Hukol, Legazpi. Hukol. Yes. Although nag-Legazpi, di ka sa doon ang trabaho eh. Right, very nice, very good. Very nice answer. And sabihin mo na lang, ano na lang, shout out ka sa mga friends mo. Dali. Hi sa mga friends ko na sa Legazpi, Kamalikay, Magallanes. And then sabihin nindo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Yeah. Hi, good morning. Pwede mag-vlog? 2 questions lang. Alright, sige. Harap. Hindi ko makita. Saan pa? Where is it? Pwede na yan. Okay, hi. Hi. What's your name? Koy. Koy. Yeah. Koy, 2 questions lang. First is, Bicolana ka? No. Okay, where are you from? I'm from Manila. Saan sa Manila? San Juan City. Alright. Ito simple lang to kasi nandito ka sa Lunad sa Balod. Okay. So, ano ibig sabihin ni Lunad sa Balod? Oh my God, wait. Oh my God, wait lang, mapapaya ako dito. Di, okay lang. I really don't know. I think it's about surfing. Yeah, it is. Correct. Well, Lunad means sakay. Okay. Balod is waves. Oh. So, sakay sa mga waves. Okay. Alright. So, alam mo na. Now yun. I know. Pagbalik mo sa Manila, alam mo na. Pumunta ako sa Yeah. Lunad sa Balod. Ano Lunad sa Balod? Ride the waves. Okay. Thank you so much. Shout out Thank ka na sa mga friends mo. Hi to my friends there in Manila. Yes. Hi to Joyce, Scarlett, in London. Right. And then Okay. sabihin mo, Lunad sa Balod. Lunad sa balon. Hi, excuse me. Pwede mag-vlog. 2 questions lang sa YouTube. Nag-vlog ako about Bicol. 2 questions. Sige na. Ano lang, 2 questions na simple lang na question. De simple lang, promise. De siya na lang. Okay. 2 questions, Bicolana ka? Yes. Okay, sa'yo sa Bicol. Sorsogon. Sorsogon, alright. Sorsogon City. Sorsogon City. Okay. Kung Bicolana ka, alam mo to. Ano ibig sabihin ng Lunad sa Balod? Di ba Sorsoganon ng Lunad sa Balod? Yes. Parang Lunad is, Lunad is go. Go, parang go with the flow. ayun, parang ride the waves. Yes. Alright, sige. Shout out ka sa mga friends mo. Kuya, okay lang. Okay na, okay. Sabihin mo na lang, Bicolana ako, Oragon ako. Bicolana ako, Oragon ako. Alright, thank you. Sarap pa. 1 question. Nata magayon ka? Nasa lahi. Kasi Bicolana ako. Alright, thanks. Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Excuse me. Nagva-vlog lang ako about Bicol. Pwede mag-apot 2 questions lang. 2 questions. Ma-apot lang ako. Anong question? Madali man lang. Okay, hi. What's your name? Nika. Hi, Nika. Okay, Nika, alam mo to kung Bicolana ka. Bicolana ka? Yeah. Okay, saan sa Bicol? Legazpi. Oh, ako man. Legazpi man ako. Kung Bicolana ka, alam mo to. Nata magayon ka? Bicolana kasi. Yes. Very good.
Ay, tasaro pa. Ano ibig sabihin kang lunad sa balod? Hindi ko alam. Alon. Mag-ride sa waves. Oo. Pagsakay sa alon. Yan. Alright. Shoutout ka na sa mga friends mo. Ay, hello. Shoutout mo siya. Hello. Pwede kayong dalawa, shoutout sa mga friends. Dali. Lunad sa balod. Okay, tapos sabihin mo, Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako. Magayon ako. You're